Hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam, danggit. Sinong aayaw sa napakagandang quality ng danggit na ito? Gusto nyong malaman kung saan nabili to? Please comment below. Ibibigay ko sa inyo ang link. Magpainit tayo ng mantika. Magpiprito tayo dito ng boneless danggit. Ang boneless danggit na ito ay hindi masyadong maalat. Maganda ang quality at malinis. Nice! I-set aside muna natin ito. Ngayon, pag sumasamahin na natin ang mga ingredients sa isang kawali, hindi pa po nakabukas ang apoy nito. Maglagay tayo ng toyo, ketchup, honey. Kung wala pong honey, wala pong problema po, pwede po kayong gumamit ng brown sugar. Siling labuyo, wala po akong chili flakes pero po pwede po yun. At sesame seeds. Haluin natin tong mabuti. Ngayon, buksan na po natin ang apoy. Yan, kumukulo na at haluin pa natin hanggang sa medyo maglapot. Next, ilagay na po natin ang naprito nating boneless danggit. Sa mga magtatanong kung saan makakabili ng boneless danggit na ito, meron po silang Facebook page, MVSquare Online Store. Fresh ito from Cebu at hindi masyadong maalat, ang sarap, promise. Banggitin nyo na rin po ang murang ulam. Suportahan po natin ang mga small businesses tulad nito, lalo na ngayong pandemic, malaking tulong sa pamilya ng mga sellers. Yan, ganyan lang kadali. Na-coat na lahat ng ating danggit. Kaya okay na to. Narito na ang ating sweet and spicy boneless danggit. Budburan pa natin ng sesame seeds mula sa Shrimpilicious. Please don't forget to follow Murang Ulam sa ating mga social media accounts. Meron tayong YouTube, Instagram, Facebook page at Facebook group. Join na kayo!